Wala nang intro-intro. Nilabas kaagad ni Tatay Dadoy yung dahon ng saging at sinunog niya yon. Pagbalik ni Tatay Dadoy sa loob ng bahay, meron na siyang bit-bit na bagong dahon ng saging at nilagay niya yon sa may lapag. Maya-maya pa, unti-unti nang nagkaroon ng maliliit na butas yung hita ni Mamang. Akala nila tapos na. Akala nila yun lang yung mga lalabas. Pero hindi. Doon sa maliliit na butas na nasa hita ni Mamang, mas marami pa ang mga naglalabasang iba't ibang klasing peste. Ang sabi ni Tatay Dadoy, magtakip sila ng mga ilong nila dahil kasabay ng paglabas ng mga peste na yon, meron din silang binubugang lason na humahalo sa hangin. Napatingin yung lola ko sa mukha ni Mamang. Nakapikit lang ito pero panay ang usal. Yung mga lumalabas sa hita ni Mamang na mga peste, direktang nahuhulog doon sa dahon ng saging at patay na lahat. Ang tagal din nila sa ginagawa nila kasi paisa-isa yung labas ng mga peste. Tapos talagang marami. Isipin nyo na lang, malaki yung dahon ng saging pero halos mapuno yun ng mga peste. Sa patuloy na pagnood ng lola ko sa mga nangyayari, nakarinig siya sa labas ng ingay. Halo-halong tunog. May tunog ng sirom-sirom, kuliglig, tuko, ibon, tapos may mga tumatawa pa. Tinanong ng lola ko si Tatay Fernando kung naririnig niya ba yung mga ingay sa labas. Sagot sa kanya ni Tatay Fernando, "Ingay? Wala naman akong naririnig." Kawawa naman si Mamang, no? Hindi talaga mapakali yung lola ko sa mga ingay na naririnig niya. Kaya ang ginawa niya, pumasok siya sa loob ng kwarto nila at sumilip ulit doon sa bintana. Pag-angat niya ng harang sa bintana nila, nagulat yung lola ko sa nakita niya. Gawa ng napakaraming ilaw ang nakapalibot sa bahay. Matitingkad at iba-iba ang kulay ng mga yon. Habang pinagmamasdan ng lola ko yon, nakita niyang unti-unting nag-aangatan yung mga ilaw. Pagbalik niya ng tingin sa ibaba, marami palang iba't ibang klase ng nilalang ang nakaluhod sa lupa. Habang nakatingala na tila ba nagdadasal silang lahat. Ilang segundo ang lumipas. Lahat ng nakikita niya, unti-unti ring nawala. Matapos yan, bumalik na siya ulit kila Mamang. Yung dahon ng saging na nasa lapag, nagmistulang tumpok ng putik dahil sa dami ng iba't ibang peste ang nagsama-sama doon. Yung mga maliliit na butas ng hita ni Mamang, nawala na rin. Pero yung pamamaga, ando dun pa din. Ang sabi ni Tatay Dadoy, "Mang, naalis ko na yung mga peste. Ang kailangan na lang natin gawin dyan, gamutin araw-araw." Sumang-ayon naman si Mamang sa sinabi ni Tatay Dadoy. Dagdag pa ni Mamang, pakiramdam niya ang gaan-gaan na nung hita niya. Kahit namamaga pa yon, kaya na niyang iangat. Pero hindi niya pa kayang iapak. Matapos ang gamutan, nagpahinga na sila sa kwarto. Maliban kay Tatay Dadoy. Lumabas ulit ito ng bahay pero nakaupo na lang siya sa tapat
habang kausap yung tatay ng lola ko. Ilang minuto ang lumipas. Pumasok na yung tatay ng lola ko sa kwarto nila at humiga na rin. Hinihintay pa ulit ng lola ko na tumunog yung pintuan ng bahay nila. Kasi hinihintay niyang pumasok si Tatay Dadoy eh. Pero ang tagal na, wala pa ring pumapasok. Bilang kita naman sa bintana ng kwarto nila yung tapat ng bahay, sumilip yung lola ko. Nakita niyang nakatayo si Tatay Dadoy sa tapat at umaarte ito na para siyang may hinihilang tali. Bigat na bigat siya. Kaso lang, wala namang nakikita yung lola ko na may hawak-hawak si Tatay Dadoy na isang tali. Para siyang humihila sa hangin. Gets nyo ba? Ilang minutong ginagawa ni Tatay Dadoy yun. Halos antukin na nga yung lola ko eh. Wala naman kasi siyang nakikita. Maya-maya pa, naramdaman ng lola ko na sa bawat paghila ni Tatay Dadoy, yumayanig yung lupa. Yung antok niya nawala kasi kinakabahan na siya eh. Pagtingin niya sa direksyon kung saan nakatapat si Tatay Dadoy, gulat na gulat yung lola ko sa nakita niya. Yung hinihila pala ni Tatay Dadoy, isang maliit na puno lang. Para siyang puno ng sili. Ganon lang kaliit. Ang matindi pa, may katulong si Tatay Dadoy na humihila sa puno na yon. Yung maliit na puting kabayo at 3 malalaking nilalang na makikintabang balat, tapos malalaki at mahaba ang ulo. Ang sabi ng lola ko, mga mukha silang bubuli. Alam nyo yung bubuli, di ba? Yung parang malaking butiki tapos makintab yung balat. Ganyan yung mga itsura nila. Tapos sobrang lalaki ng katawan. Nung nakita ng lola ko yan, biglang alingasaw naman yung amoy na mabaho. Hindi mapaliwanag ng lola ko yung amoy. Basta mapanghe. Nagtataka naman siya kasi bakit ang dami nilang humihila sa maliit na puno na yon? Ano bang meron at ganun yun kabigat? Nung nasa tapat na ni Tatay Dadoy yung puno, biglang takbo siya sa loob ng bahay nila. Hindi na nasundan ng lola ko kung anong ginawa ni Tatay Dadoy sa loob. Tinitigan niya kasi yung maliit na puno at yung mga nilalang na tumulong kay Tatay Dadoy. Di rin nagtagal, nagsialisan din yung mga yon. Maliban doon sa maliit na puting kabayo. Narinig ng lola ko na nagsasalita si Mamang at Tatay Dadoy. Lumapit siya sa pintuan ng kwarto nila at tangkang sisilip pa siya. Nang biglang dumilim sa buong bahay nila. Natakot ngayon yung lola ko kasi baka kung ano nang nangyayari eh. Nakikiramdam siya sa paligid. Nang bigla na lang, may parang mga ilaw ng alitap-tap ang dumadaan sa bintana ng kwarto nila. Bago sumilip sa bintana, ginising na muna niya si Tatay Fernando. Pero tulog mantika eh, hindi magising-gising. Kaya ang nangyari, siya na lang din mag-isa ang sumilip sa bintana. Nakita ng lola ko na pinupuntahan ng mga alitap-tap yung maliit na puno na nasa tapat ng bahay nila. Halos mapuno ng alitap-tap yung maliit na puno na yon. Kulay puti at kulay dilaw na ilaw ang bumabalot dito.
Narinig ng lola ko na tumunog yung pintuan ng bahay nila. Ibig sabihin may lumabas. Si Tatay Dadoy. Dahan-dahan niyang hinawakan yung maliit na puno at pinutol niya sa kalahati. May mga kasama pang alitap-tap yung pinutol niya. Matapos niyang putulin yan, pumasok siya sa loob ng bahay nila at iniwan niya yung kalahati sa labas. Inaasahan ng lola ko, makikita niya pa yun doon bukas paggising niya. Tumahimik na sa buong bahay nila matapos gawin yon ni Tatay Dadoy. Hindi na rin sila nag-usap pa ni Mamang. Kaya naman natulog na rin yung lola ko. Sa kalagitnaan ng pagtulog nila, halos magising silang lahat dahil merong paulit-ulit na dumadamba sa pintuan nila. Wala namang nagsasalita o nagsisisigaw sa labas pero ang lakas nung ginagawa nung pagdabog sa pintuan nila. Lumabas ng kwarto yung tatay ng lola ko. Sumunod naman sila. Pagtingin nila sa pwesto kung saan natutulog si Mamang, may nakaharang doong itim na kurtina. Maya-maya pa, hinawi yon ng nanay ng lola ko kasi naririnig niya rin yung ingay eh. Tanong nito sa kanila, "Ano yun? Sinilip niyo ba kung ano?" Sagot ng tatay ng lola ko, "Hindi rin namin alam. Akala ko nga binuksan niyo na yung pinto eh." Dumiretso ng lakad papunta sa pintuan yung tatay ng lola ko at binuksan niya yung pinto. Pagbukas niya, meron na lang lalaki ang biglang bumagsak sa katawan niya. Yung lalaki, napakabaho, walang damit, nakagapos ang dalawang kamay, puro sugat ang katawan, at naririnig nila na para na itong mamamatay. Kasi yung hinga niya, ganito ni. Ginising ng nanay ng lola ko si Mamang at si Tatay Dadoy. Kasi baka kung sino yun eh. Hindi nila kilala. Tsaka sa estado ng itsura nun, parang kahit sino hindi siya makikilala. Magang-maga kasi ang mukha nun tapos puro pasugat at putik. Nung magising si Tatay Dadoy, inalalaya niya yung lalaki at kinalas niya yung tali nun sa magkabilang kamay. Wala na. Para na talagang mamamatay yung lalaki na yun. Kasi ang lambot na ng katawan niya eh. Alam niyo yung mga bangkay kapag binubuhat. Yung let go na lang. Wala nang puwersang pumipigil. Ganon na ganon yung lalaki na yun. Manghang-mangha yung lola ko sa ginawa nun ni Tatay Dadoy. Isinandal niya yung lalaki sa bangko. Meron siyang kinuhang maliit na kawayan na may butas sa gitna. Nagdikdik siya ng kung anong halaman. Hinaluan niya yon ng tubig. Tapos pinadaan niya yung nagawa niyang likido doon sa maliit na kawayan papunta sa tenga nung lalaki. Ang sabi ni Tatay Dadoy, maghintay lang sila. Maya-maya epekto na yung ginawa niyang gamot. Ilang minuto lang ang lumipas. Umubo-ubo yung lalaki. Tapos yung kulay niyang putlang-putla na parang mamamatay na, unti-unting bumalik sa normal nitong kulay. Maging yung labi niyang nagbibitak-bitak na dahil sa mga sugat at panunuyo ng laway, bumalik na rin sa dati. Ang tanging naiwan lang sa katawan niya
yung mga sugat at pamamaga. Habang ginagawa yan ni Tatay Dadoy, tinawag siya ni Mamang. Pagbalik ni Tatay Dadoy sa harapan ng lalaki, inabutan niya yon ng tubig. Pero kalahating baso lang yon. Meron ding nilagay na halaman si Tatay Dadoy. Utos kasi yon ni Mamang. Pinainom niya yon sa lalaki at unti-unting bumalik ang lakas nito. Paglipas pa ng ilang minuto, unti-unting umimpis yung pamamaga ng mukha nun at nakakayanan na rin niyang makapagsalita kahit konti. Unang-unang sinabi niyang salita, Si Mamang. Mang. Maraming salamat. Mang. Nagulat silang lahat kasi papaanong nakilala nung lalaki si Mamang. At saka parang alam na kaagad ni Tatay Dadoy yung gagawin niya doon. Wala naman silang binabanggit tungkol doon sa lalaki. Ang daming tanong sa isip nila pero wala naman silang makuhang sagot. Bukod pa dyan, wala ring sinasabi yung dalawa sa kanila. Matapos magsalita nung lalaki na yon kay Mamang, isinandal nito ang ulo niya sa bangko at nagpahinga na ulit. Tinawag na naman ni Mamang si Tatay Dadoy. May binilin siya dito. Dala ng kuryosidad, tinanong na ng tatay ko si Mamang kung sino ba yung lalaki na yon. Ang naging sagot sa kanya ni Mamang, ang lalaking yan ay si Shano. Nagkatinginan sila kasi hindi naman nila kilala kung sino si Shano At saka, bakit ganon yung itsura niya nung dumating siya doon? Mukha siyang pinahirapan ng sobra. Nakagapos pa yung kamay niya. Tapos, puro bugbog pa yung katawan. Dito na nagsimulang magkwento sa kanila si Mamang. Itong si Shano pala. Dati-rating kasakasama nila Mamang at Lucas sa Siokon sa mga panggagamot nila. Siya ang nagsisilbing alalay nilang dalawa. Batang-bata pa si Shano nun. Parang mga nasa 8 o 9 na taong gulang pa lang siya. Ang trabaho niya nun, tagabitbit ng mga bote ni Lucas. Yan kasi ang ginagamit ni Lucas sa panggagamot niya. Iba't ibang klase ng bote. Hanggang sa yun nga, lumipas ang ilang taon. Nung kumapit na sa kapangyarihan ng demonyo itong si Lucas, naisipan na ni Mamang na unti-unti na siyang lalayo dito kesa masira ang pagkakaibigan nila ni Lucas. Bago pa mangyari yun, aalis na lang siya. Habang dahan-dahan niyang ginagawa yung paglayo, tinanong niya si Shano kung gusto niya bang sumama sa kanya. Pero mas pinili nitong sumama kay Lucas. Kasi halos parang tatay na ang trato niya doon kaya hindi niya kayang iwanan. Yun na yung huling kita nila ni Shano. Yung mga sumunod na taon pa, wala na talaga. Nung narinig nila yung kwento ni Mamang, parang wala lang Wala namang nasagot si Mamang sa mga tanong nila. Nagkwento lang siya ng nakaraan ni Shano. Kaya ayun, paulit-ulit pa rin nilang tinatanong kay Mamang kung ano bang nangyari kay Shano. Bakit ba siya nagkaganon?
Ang naging sagot lang sa kanila ni Mamang, hahayaan kong si Shano ang magkwento sa inyo. Pagpahingahin niyo lang yung bata. Hindi kasi ako pwedeng magkwento. Magpapahinga na rin ako. Nagsipasok sila sa mga kwarto nila na merong malalim na iniisip. Lalo pa yung tatay ng lola ko. Kasi alam niya, narinig niya na yung pangalang Shano eh. Hindi niya lang maalala kung saan o kung sino ang nagbanggit sa kanya. Kinaumagahan, sabay-sabay silang kakain sa labas ng bahay. Hinanap ng lola ko yung maliit na puno na pinutol ni Tatay Dadoy pero hindi na niya makita. Binibida niya kasi yon kay Tatay Fernando eh. Kaso lang, wala na doon. Tinanong na niya si Tatay Dadoy. Ang sabi niya, "Tay Doy, nakita kita kagabi. May pinutol kang maliit na puno. Asa na yun? Papakita ko kay Fernando eh." Hinila siya ni Tatay Dadoy. At ang sabi nito sa kanya, "Huwag kang maingay. Mawawalan nyo ng bisa kapag may iba ka pang pinagsabihan. Sige na, tawagin mo na silang lahat sa loob. Kakain na tayo." Sumunod naman yung lola ko sa sinabi ni Tatay Dadoy at tinawag na niya ang lahat ng tao sa loob ng bahay nila. Pero si Shano, nakahiga pa rin sa bangko kaya hindi naginising ng lola ko. Tinanong ng tatay ng lola ko si Tatay Dadoy kung kanina ba gumising si Shano. Kasi parang may narinig siyang boses ng lalaki na hindi pamilyar sa kanya. Ang sagot ni Tatay Dadoy, gumising na yon para kumain. Pero hirap pa rin sa pagsasalita, kaya pinagpahinga na lang niya ulit. Buong araw na naging normal lang ang takbo ng buhay nila noon. Hanggang sa pagsapit ng hapon, kasalukuyan silang nasa labas noon dahil tapos na ang lahat ng gawain nila. Habang nasa kasarapan sila ng kwentuhan nila, biglang dumating si Toto Agil at nagmamadali itong hinanap si Mamang. Hindi nila alam kung bakit pero mukhang takot itong si Toto Agil. Pagpasok niya sa loob, nagsisunuran na rin sila. Umupo kaagad si Toto Agil sa tabi ni Mamang. At ayon dito, "Mang, kagabi, nag-iinuman kami ng mga amigo ko. Sino ba yun? Si Teryo. May nabanggit. Si Tata Lucas raw. Panay ang bulong sa kanya." Biglang nagkatinginan si Tatay Dadoy at si Mamang. At kinausap nila ng masinsinan itong si Toto Agil. Maraming kwento itong si Toto Agil tungkol sa nangyari sa inuman nila. Ayon dito, parang wala sa sarili si Teryo habang nakaharap sa kanila. Iiyak, tatawa, magagalit, magsisisigaw, biglang lalambing, magsasalita mag-isa. Akala nila lasing lang kasi nakailang tuba na sila eh. Pero meron pala talagang kinikimkim yun. Narinig nilang umiiyak si Teryo habang paulit-ulit na sinasabi na, Ta, tama na ta. Masakit na yung tenga ko eh. Tinanong ni Toto Agil kung sinong Ta. Ang sagot nun sa kanya, Si
Tata Lucas? Tanong ulit ni Toto Agil. Oh, si Tata, yung taga-Balili. Bakit? Anong ginagawa sa'yo? Bigla na lang tumayo si Teryo. Naging seryoso. At sinabi niya kay Toto Agil na, si Mamang. Puntahan mo na si Mamang. Kawawa si Mamang. Matapos yan sabihin ni Teryo, tumakbo na ito papauwi sa bahay nila. Nung narinig nila ang kwento sa kanila ni Toto Agil, dito na napagtagpi-tagpi ni Mamang na ginagamit ni Lucas si Teryo para mas palalain yung mga sakit na binibigay sa kanya. Gigil na gigil naman si Tatay Dadoy na lumusob. Pero inawat siya ni Mamang. Ang sabi niya kay Tatay Dadoy, silang dalawa dapat ni Lucas ang magkaharap. Dahil marami siyang gustong itanong dito. Gawa ng hindi niya talaga sukat akalain na gagawin sa kanya yon ni Lucas. Matapos ang usapan nila. Okay, sunod kagad natin yung part 3. Salamat.